Malusog Italia. Ewan ko mo ka tayo pa kung asa sa tayo. Kung kayo sa sila ng tayo ng gusto nila. Gusto rami ko rin. Bakit ako nga sa mga ito? Ewan na kiba ako na siya rin. Oo, sabihin. Yun ang mga rin. Kung nga ba kang picture na kami? Oo, rin. Namin na ginagalit. Mau tahan nagkakaroon ba na kayo lang, dahil kita ba na nito, no? Hindi, ano yan? Dahil niya, no? So, ano naman nila niya? Umang na gabi na. Gabi na. Siyempre, pero bigay todo ang proteksyon. Yes, pare-pare sopo. Ang baka nagiging karalosan. Pero gumamit ng Rexona Dio Lotion. Parang gano'n na rin ang single. Rexona Dio Lotion? O ito, ganito lang. Dahil pwede tumagal hanggang 10 days, yung susuadi lang. Protection swallow na, full sound. Yes, sa bahay mo na buksan ha. Bawal dito ang tablet display at application. Rexona Dio Lotion. Sa halos 6 days, protection swallow all the way. Rexona Dio Lotion. P4 days of contact ang mga day na paggamit. C-Pack for use of instructions. One tablet pa, 1 to 2 years old.